mas mahal na kapatid, beloved Elder Jobin Ferrer. Dumalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Ama Banal, Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Kami po yung pupuri, papasalamat sa taglay po naming buhay, kalusugan, kalakasan sa mga oras na ito. Salamat po, mahal na Panginoon, sinamaan mo kami mula kanina hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Ang iyong matamis na banal na presensya na tanging aming kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, mula sa mga papuring awit, joyful at sulim song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon. Sa espesyal na awitin po ng aming minamahal mga awit. Sa kagalakan sa pagbibigay ng kapatandog ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon. Ang iyong salita ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami maunawaan at may pamuhay po namin ito, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang amin wala po kami magagawa. Tignan mo nawa yung mga anak na nagsusumikap, mahal na Panginoon. Kung ano man ang aming pagkukulang, pagkakasala, hindi ito maging dahilan ang kami hindi mo kabagan, mahal na Panginoon. Kaya patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa lahat ng pagkukulang, pagkakasala sa mga oras na ito. Alam namin sa aming pagkakatipon, mahal na Panginoon, pangako mo na kami lilinisin ng banal mong dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak na nagpapahalaga ng kanya-kanyang kaligtasan na pinagsamakitan mo sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, patawarin mo kami sa pangkalatan ng panalangin. Amen, beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Dubli paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved honorable Assistant Pastor. Ganoon din sa kanilang mga beloved cheerleader, magandang madaling araw na po. Ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ano din po sa mga bisita kung mayroon po, mga welcome po kayo sa gawayan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga viewers po, mga minamahal, magandang madaling araw po sa ating lahat mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin mga minamahal tungkol kay Job, mga minamahal. Job righteous and trial, mga minamahal. Pakibasa po, mahal na kapatid. Dito po sa Job 1:8 hanggang 12 po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Job, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 8 hanggang 12. Ito po sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat walang gaya niya sa lupa, nasagdal at matuwid na lalaki, na natatakot sa Diyos at umihiwalay sa kasamaan. Nang magkagayoy, sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, natatakot ba ng walang kabuluhan si Job sa Diyos? Hindi mo ba kinulong siya at ng kanyang sambahayan at ang lahat niyang tinatangkilik sa bawat dako? Iyong pinagpala ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang pag-aari ay dumami sa lupain. Ngunit pagbuhatan mo siya ng iyong kamay ngayon at galawin mo ang lahat niyang tinatangkilik at itatakwil kanya ng mukhaan. Sa 12, at sinabi ng Panginoon kay Satanas, narito, lahat niyang tinatangkilik ay nangasa iyong kapangyarihan. Siya lamang ang huwag mong pagbuhatan ng iyong kamay. Sa gayoy, lumabas si Satanas na mula sa harapan ng Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Roma 8:18, ganito po ang pagkakasad, minamahal ako na po magbabasa. Sapagkat napatunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito hindi karapat dapat may tumbas sa kaluwatiang nahayag sa atin.
Napakahalaga po ng ating kaligtasan, mga minamahal. Maging ang buong kayamanan ni Solomon, mga minamahal, hindi maitutumbas, mga minamahal, ang kaluwalhatian na naghihintay sa atin, mga minamahal. O anumang pag-aari ni Job, mga minamahal, ay hindi maitutumbas, mga minamahal, sa kaluwalhatian na naghihintay po sa atin, mga minamahal. Ngunit yung po nabasa natin, mga minamahal, andyan po si Satanas. Yung kanyang pagsusulsul, mga minamahal. Urging unto devil. Yung instigation ng Satanas, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Yung sulsul ni Satanas, katulad kay Job, mga minamahal. Ano po ang pipiliin natin, mga minamahal? Langit o ang impyerno, mga minamahal? Hindi ba sabi ni Haring Solomon, mga minamahal, ang kanyang pag-aari, lahat ng bagay, mga minamahal, na sanlibutan, o anumang katanyagan ng tao, mga minamahal, karunungan man, mga minamahal, ay lilipas, at ito'y walang kabuluhan sa ilalim ng langit, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ni Haring Solomon, ang pinakamahalaga sa buhay ng tao, mga minamahal, paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos. Na may takot panginginig, sundin mo ang kanyang kalooban. Sapagkat ito po yung tatahakin natin, mga minamahal. Lahat po tayo haharap sa hukuman, mga minamahal. At tayo po hatulan sa ating mga gawa, mga minamahal. Marami ang udyok ng dyablo, mga minamahal. Hindi sa iyong sarili, mga minamahal. Minsan, sabi ng mahal mo sa buhay, sa sarili mo, mga minamahal, na udyok ni Satanas. Pagod ka, huwag kang dumalo ng overnight. May trabaho ka pa bukas, udyok ni Satanas po yun, mga minamahal. Ipagpaliban mo muna, magtrabaho ka muna. Sayang yung kikitain mo, udyok ni Satanas po yun, mga minamahal. Kakilakilabot ang mahulog sa kamay ng Diyos, mga minamahal. Kung nangyari sa iyo, mga minamahal, ang iyong pag-aari dahil sa hindi mo pagtatapat, mga minamahal, ay nanlupaypay ka, mga minamahal. Gawa ng Satanas yun, mga minamahal. Kung nangyari ang bagay, mga minamahal, na nawala sa iyo, mga minamahal, ang pagpapala na binigay ng mahal na Panginoon dahil sa pagkukulang mo, huwag kang bibigay, mga minamahal. Mahalaga po, mga minamahal, ang kaligtasan, mga minamahal. Ang Diyos mapagpatawad, magpatuloy ka lamang, mga minamahal. Tapat ang Diyos, mga minamahal, kung tayo po'y magiging matuwid sa paningin ng mahal na Panginoon. Lagi tayo nagpapakumbaba kahit tayo nagkakasala, mga minamahal, sa pamamagitan po ng gawa natin ng pagdalo na may katapatan. Udyo ka ng dyablo, huwag kang magtapat. Hindi po naman saganang atin yun, sapagkat alam mong salita ng mahal na Panginoon, diyan galit ang dyablo. Sa salitang yan, mga minamahal, yung pagtatapat. Udyukan ka, mga minamahal. Isipin natin, mga minamahal, ang kaluwalhatian na ibibigay ng mahal na Panginoon sa atin ay magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Mamili po tayo, mga minamahal. Dalawa lang po, mga minamahal, ang patutunguhan ng tao, langit tsaka impyerno, mga minamahal. Ano po yung langit, mga minamahal? Wala nang kamatayan, wala nang kalungkutan. Wala nang kagutom, wala nang pag-iyak. Ang lahat ng panambitan, mga minamahal, wala na lahat, wala, mga minamahal. Buhay na walang hanggan, mayroon sa iyo, mga minamahal. Ano ang naroon sa langit? Ang daan ay purong lantay na ginto, mga minamahal. Ang tubig parang kristal, mga minamahal.
Ang iyong mansyon doon, 12 klase mga hiyas na bato na masigit na mahalaga, mga minao, mas malaking halaga, mga minamahal, kaysa mga diamante, mga minamahal, yung mga bagay na ririto, mga minamahal, na hindi mo pa nakikita, yun ang makikita mo doon, mga minamahal. Ang mga hayop, mga minamahal, makakasama mo na, mga minamahal. Ang mga leon, mga tigre, manginginain na ng damo, mga minamahal, magiging maamo sila lahat, mga minamahal. Ang liwanag doon ay ang liwanag ng mahalapay, wala ng gabi. Hindi katulad ngayon, mga minamahal. Doon ng Japan, mga minamahal, 126 years, mga minamahal, ang nakalipas. Dumating sa kanila sa 126 years, mga minamahal, ang heat wave, ang daming namatay, mga minamahal. Ano po ang nais parating ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo? So maganda na po tayo, mga minamahal. Ano po yung impyerno, mga minamahal? Minsan lang mangyari, mga minamahal, ito, mga minamahal. Minsan lang mangyari, baka pagsisiyan natin, mga minamahal. Kung hindi natin pakikinggan, mga minamahal, pinapangaral ng ating minamahal, magulang sa mga lapay noon, sa kanilang mga anak dito po sa ating mga minamahal po natin na manggagawa, mga minamahal. Ano po yung nasa impyerno, mga minamahal? Kung saan ang apoy hindi mapaparam, hindi mamamatay. Willing and lamentation, mga minamahal, is forever. Pagtangis, panaghoy, mga minamahal, dahil sa hirap, nothing of death. Talagang kakagatin mo ang iyong dila sa hirap, mga minamahal. The world dieth not, mga minamahal. Masok labas sa iyong katawan, mga minamahal. Mananaghoy ka, mamumusong ka sa Diyos sa hirap mo. We will seek death, but death flee from them. Gusto nilang mamatay sa hirap, mga minamahal. Ang kamatayan ay tatakas, mga minamahal. Kaya mamimili ka, langit o impyerno, mga minamahal. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Ang kalakasan natin na ating naawit ay ang mahal na Panginoon. Ano ang may kakatwiran natin, mga minamahal? Nangihina ka, nariyan ang mahal na Panginoon upang palakasin ka niya, mga minamahal. Kaya mga minamahal, malapit na, mga minamahal. Sa katulad namin, katulad ko, alam natin 70 to 80 ang buhay ng tao. Sa ngayon, wala na po yan, 70 to 80, mga minamahal. Hindi na po yung mga generasyon ngayon. Imposible, mga minamahal. Kami yung 70 to 80 ngayon po, kami yun. Mga minamahal. Totoo po yan. Pinagsinan ng mahal na Panginoon. Ang araw ng dahil sa atin, mga minamahal. Kaya ito, senior citizen na po kami, mga minamahal. Alam niyo po ang tinitignan namin, mga minamahal, hindi yung pagka-senior citizen namin, mga minamahal. Ang tinitignan namin, mga minamahal, yung kalooban ng malapay noon. Hindi kami nanlupaypay o nang hinaman, mga minamahal. Sa kapurihan lang sa malapay, 3 araw na po na wala nang kain. Halos walang tubig, mga minamahal. O bakit na asaan ang kahinaan na sinasabi natin? Asan yung pagod natin na sinasabi natin kaya hindi tayo papasok, hindi tayo dadalo dahil napagod tayo, mga minamahal. May dadahilan ba natin sa mahal na Panginoon yung mga bagay na yun? Lahat ginawa na ng mahal na Panginoon. Kapangyarihan, kalakasan, mga minamahal. Hindi malirip na kapangyarihan, mga minamahal. Napatunayan natin sa mga patutuo nating lahat dito nagaganap sa atin, mga minamahal. Kumula sa puso mo ang panalangin, mga minamahal, ipagkakaloob ng mahal na Panginoon yan. Mga minamahal. Tingnan niyo si Job, hindi po siya bumigay, mga minamahal. Yung kanyang asawa, bumigay, mga minamahal. Sabi ni Job, hangal na babae. Marunong ka lang ba magpasalamat kung tumatanggap ka ng mabuti at kung tumatanggap ka ng masama? Hindi mo tatanggapin? Yung mga kaibigan ni Job, mga minamahal. 3 kaibigan ni Job, anong ginawa, mga minamahal?
kinawawa ang ating kapatid na ito, hindi bumigay ang ating kapatid na ito, mga minamahal. Dapat ganun din tayo, mga minamahal. Ano ang dumating sa ating buhay, mga minamahal? Yun po yung kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat nariyan nga po siya, mga minamahal, upang tayo tumawag, mga minamahal. Upang ikaw ay sumampalataya kung ano man mayroon sa iyo, nararamdaman mo, mga problema mo. Kaya nga po, binigay ng mahal na Panginoon para tawagan mo siya, mga minamahal. Gamitin ang pananampalataya. Kung nangihingi ang pananampalataya mo, kapatid, humingi ka ng pananampalataya. Hindi liko ang mahal na Panginoon. Napakalaga po ng kaligtasan natin, mga minamahal. Minsan lang mangyari ito, mga minamahal. Hindi liko ang mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa Kanyang pangalan. Sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Liko ba ang Diyos, mga minamahal, sa pinapakita natin pag-ibig sa Kanya, mga minamahal? Di ba ginawa niya na lahat, maging yung buhay niya, ibinigay niya dahil sa pag-ibig sa kaligtasan natin, mga minamahal? Sino ba makapaghiwalay kay Kristo, mga minamahal? Asan yung unang pag-ibig mo? Asan yung kagalakan mo na hinahanap-hanap ng ating pinakamamahal na Panginoon? Andyan pa ba sa iyo, mga minamahal? Naitataas mo ba ang iyong kamay, mga minamahal, kung nagpupuri, mga minamahal? Alaalahanin po natin, mga minamahal, kagalakan natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Siya po yung magdadala sa atin, sa karyang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pagtaas ng kamay ay kapangyarihan, mga minamahal. Pagpupuri sa mahal na Panginoon. Magiging sayang po yung paglilingkod natin kung wala po tayong kagalakan. Alam niyo po, si Moises, mga minamahal, sila po yung nagiging mananagumpay sa pagkikigdigma, mga minamahal, sa pagtaas ng kanyang kamay. Pag bumababa yung dalawang kamay niya, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay nabubuwal, natatalo po sila. Kaya napakahalaga po yung pagtaas ng kamay, mga minamahal. Yung pagpapalakpak, isa pong simbolo ng pagtatagumpay yan, mga minamahal. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Magkasya sa inyong tinatangkil, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin at sa anumang paraan hindi kita pababayaan. Dito, marami po nahulog dito, pag-ibig sa salapi. Yan na po, yung gawain natin, mga minainuuna po natin yung trabaho natin. Seek it first muna. Kailangan po natin unahin muna ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi naman madamot ang mahal na Panginoon. Naunawaan niya naman tayo, mga minamahal. Ngunit kailangan sundin natin ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Mamimili po tayo, dalawa na, langit, impyerno po, mga minamahal. Ipagpapalit mo ba ang salapi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon? Kailangan natin ang salapi, mga minamahal mo. Seek it first, the kingdom of God. Unahin muna natin siya, mga minamahal. At huwag mawala sa atin ang unang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ba yung unang pag-ibig natin, mga minamahal? Nagagalak. Makita mo lamang ang bubungan ng ating gawain, mga minamahal, para ka na naglalakad sa alapaap, mga minamahal. Nariyan ka pa lang sa bukana, tumutulo na iyong luwa. Nariyan pa ba sa iyo yung unang pag-ibig na hinahanap ng lahat ng mga iglesia? Noon panahon, yung unang pag-ibig nila ang hinahanap ng malapit hanggang sa ngayon. Sa oras na ito, hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat ang kanyang buhay binigay sa atin. Nagdusa siya, naghirap, grabe kapigatian yung kanyang naranasan ang dahil sa pag-ibig para sa kaligtasan ng bawat sangot. Ang nakakalungkot, mga minamahal. Nasaan yung ating minamahal na mga kapatid? Dalawa lang ang patutunguhan natin. Hahatulan tayo sa ating mga gawa.
Walang kabuluhan, lahat mga minamahal. Ang sabi ni Haring Solomon, lahat ngayon, kung anong mayroon ka, walang kabuluhan yan kung hindi ka gumaganap sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Unang pag-ibig natin ang hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Si Job, mga minamahal, meron siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Ang pag-aari ni Job, mga minamahal, 7,000 tupa, 3,000 kamilyo, 500 makatuwang na baka, 500 asnong babae. Lahat ito'y nawala, mga minamahal. Tingnan po natin mga minamahal, salaminin po natin yung mga pagsubok na dumarating sa atin mga minamahal. Pinagpala ka ng mahal na Panginoon, binawi ng mahal na Panginoon dahil hindi ka nagtatapat, asan ka na, nanlupay-pay ka na. Minsan lang mangyari mga minamahal. Katapos sa harap tayo sa paghuhukom mga minamahal. Kung nanlupay-pay ka, ibig sabihin, ano yun? Bago tayo magsisi mga minamahal. Malapit na po, mga minamahal. Alam niyo po, itong lahat ng pag-aari ni Job, mga minamahal, ay pinagnanakaw ng mga Kaldiyo, mga Sadiyo, mga minamahal. At dumating ang apoy mula sa langit, sinupok lahat ng mga tupa, libo-libong tupa, lahat na nabanggit sa banal na kasulatan ng pag-aari ni Job, nawala. Maging yung 10 anak niya, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal. Limang-daang makatuwang na baka at 500 asnong babae ay dinaluhong ng mga sabiyo at ang mga bataan ay pinagpapatay, pinagtatabak. Apoy ng Diyos mula sa langit, 7,000 tupa at sinunog at ang mga bataan ay nasupok. 3,000 kamilyo dinaluhong ng mga Kaldiyo at pinagdadala. Bataan ay pinatay ng tabak. At ang anak na lalaki at babae sa loob ng bahay, hinampas ng ipo-ipo, mga minamahal. Nangamatay po silang lahat. Salaminin po natin ang ating sarili, mga minamahal, sa pagsubok ni Job, mga minamahal. Ngunit si Job, anong sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Sakdal si Job. Matuwid, natatakot sa Diyos. Yung pagkatakot sa Diyos, mga minamahal, ito po yung dapat nating gawain, mga minamahal. Kung may takot ka sa Diyos, mga minamahal, hindi mo ginagawa yung mga bagay na hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon. Kaya nga sinabi ng ating mahal na Panginoon, sabihin mo sa iyong pastor, sapagkat nalulugod ako sa inyong ginagawa. Napakalinaw po, mga minamahal, na nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin na ginagawa. Tayo po na nagsusumikap. Ang hindi nagpupuyat, mga minamahal, o patay sinting pagpupuyat, mga minamahal, hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Sapagkat kung bubuksan natin ang banal na kasulatan magmula ng lumang tipan hanggang Revelation, mga minamahal, hinaharap ng Diyos, mga minamahal, na tayo magpuyat, mga minamahal. Igagalang mo ang salita ng mahal na Panginoon sapagkat hindi nga, sabi ng banal na kasulatan, hindi natin nalalaman kung anong oras, kung anong araw, mga minamahal, magbabalik ang ating pinakamamahal nga Panginoon. Kaya nga magpuyat kayo, huwag na kayo mga tulog. Magpuyat daw tayo, huwag na tayong mga tulog. Magpuyat daw tayo, huwag na tayong matulog. Pray without ceasing. Laging nasa tuhod ng panalangin. Kung mahal mo ang kaligtasan mo, mga minamahal, ibalik mo ang unang pag-ibig mo. Anong unang pag-ibig mo? Nag-aalay ka ng pag-aayuno. Ang karya ng Diyos, mga minamahal, hindi sa pag-inom o sa pagkain. Medyo sakripisyo, mga minamahal, sapagkat Espiritu ang ating banal na Diyos, ang Espiritu. Kailangan tayo mamuhay din sa Espiritu. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bigbig.
Napakalinaw po, kailangan po natin. Katulad po ng linggo, mga minamahal. Naway, wala na pong gumagawa na kumakain pa ng linggo, mga minamahal. Maraming napatawad na bansa, mga minamahal, dahil sa pag-aayuno. Katulad po ng Ninive, mga minamahal. Anong nagligtas po sa kanila? Gugunawin na ng Diyos ang Ninive. Nung nakita ng Diyos, mga minamahal, ng lahat ng tao mula sa hari, sa lahat, maging sa bata, mga minamahal, maging sa hayop, nag-ayuno sila. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Pag nalugod sa iyo ang pinakamamahal na Panginoon, mawawala ang galit ng mahal na Panginoon. Mamahalin ka niya, mga minamahal. Pagpapakumbaba lamang, minamahal. Pagpapakumbaba. Marami po dito, mga minamahal, nakatala dito, mga minamahal. Milyon-milyon na papatayin ng mahal na Panginoon ang mga Israelita. Paano po sila, mga minamahal, napatawad, mga minamahal, na maningas na galit ng mahal na Panginoon sa mga Israelita? Anong ginawa ni Moises, mga minamahal? Kaya napakalaga po, mga minamahal, ng kunting sakripisyo lang, mga minamahal. Hindi naman hinihingi ng mahal na Panginoon yung mahabang pag-ayuno sa mga ayon sa pagkatawag, pagkahirang niya sa atin, mga minamahal. Sundin lang po natin sinasabi ng banal na kasulatan kung hindi natin mahigitan ang ginagawa ng Parisiyo, mga minamahal. Sanang para hindi natin makikita ang langit, mga minamahal. Ang Parisiyo, nag-aayon sa isang linggo, 2 beses, mga minamahal. Nagbibigay siya ng ikapo. Tayo, nagbibigay tayo, dapat may kagalakan sa ating puso, sapagkat kung nagbibigay tayo ng mabigat sa loob natin, mga minamahal, sayang po, mga minamahal. Kung masama ang loob natin, mga minamahal, huwag na tayo magbigay, mga minamahal, dahil hindi po tatanggapin na mahal na Panginoon yan. Ang Diyos natin ay mapanibuguhin, mga minamahal. Madaling masaktan ang puso ng mahal na Panginoon. Kung gumaganap ka ng banal na kalooban ng mahal na Panginoon, makikita mo ang dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Lahat ibibigay niya, mga minamahal. Yun po yung nangyari, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal, nung dumating po yung pagsubok ni Job, mga minamahal. Pakibasa po dito sa Job 1:20 hanggang 21, mga minamahal. (20-21) po, sa Job. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ni Job, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 20 hanggang 22. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Nang magkagayoy bumangon si Job at hinapak ang kanyang balabal at inahitan ang kanyang ulo at nagpatira pa sa lupa at sumamba. At sinabi niya, ubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang Panginoon, purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job, ni inarimang mangmang ang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tignan po natin ang ating sarili, mga minamahal. Pinuri niya pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ba nating purihin, mga minamahal? Dumating sa iyo na hindi ka nagtapat, na wala sa iyo ang lahat, mga minamahal. Ngunit kung manunumbalik ka, ibabalik ng mahal na Panginoon yan. Kaso nakikita po natin karamihan, mga minamahal. Parang nanghihina po, mga minamahal, maging pamilya nila mainit nung tumatanggap sila ng pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo, kung dumarating sa atin ang pagsubok, mga minamahal, na tututo po tayong magpasalamat sa mahal na Panginoon. Iyak natin sa mahal na Panginoon. Nagagawa mo pa magayon kahit wala kang makain.
at nagiging tapat ka, karapat dapat ka nga magbana ng kaligtasan. Pangalawang udyok, dahil hindi nga po natinag si Job, mga minamahal. Palawang udyok ng demonyo, mga minamahal. Instigation, urging unto devil. Yan po yung ginagawa sa atin, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Job 1:20, 21. Dito po sa Job 2:3 hanggang 6. Job 2:3 hanggang 6 po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Job, Kapitulo 2, ang talata po ay 3 hanggang 6. Ganito po sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang pinansin ng aking lingkod na si Job, sapagkat walang gaya niya sa lupa, na sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at umihiwalay sa kasamaan, at siya'y namamalagi sa kanyang pagtatapat, bagaman ako'y kinikilos mo laban sa kanya, upang ilugmok siya ng walang kadahilanan. Si Satanas ay sumagot sa Panginoon na nagsabi, balat kung balat, oo, lahat na tinatangkilik ng tao ay bibigay dahil sa kanyang buhay. Ngunit pinagbuhatan mo ngayon ng iyong kamay at galawin mo ang kanyang buto at ang kanyang laman at kanyang itatakwil ka ng mukhaan sa sais. At ang Panginoon ay nagsabi kay Satanas, narito, siya'y nasa iyong kamay, ingatan mo lamang ang kanyang buhay. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Gaano katagal ang kapagitayan ni Job, mga minamahal? Hanggang mawala lahat ng hayop sa kanya, ilang araw, ilang buwan. Napakatagal, 10 anak niya, mga minamahal. Gaano kahaba ang kapigatian ni Job, mga minamahal, at hindi siya bumigay. Baka ito inabot ng 1 taon, mga minamahal. Dahil unti-unti, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, talaga pong isinumpa niya ang kanyang kapanganakan. Nagtanong siya sa mahal na Panginoon, bakit mo pa ako pinanganak? Bakit nagkaroon pa ako ng buhay? Ibig sabihin, napakatagal, mga minamahal. Ayan, nakita na ng demonyo, mga minamahal. Lahat na ng pag-aari, lahat ng ayupan, maging yung mga anak. Kinuha ng diablo. Tingnan niyo po, mga minamahal. Hindi niya naman sinisi ang demonyo dito, mga minamahal. Hindi po. Dito po, mga minamahal. Dito na lang po sa, bagamat ako'y kinilos mo laban sa kanya upang ilugmok siya na walang kadahilanan. Bagamat ako'y kinilos mo laban sa kanya upang ilugmok siya ng walang kadahilanan. Bakit po, mga minamahal? Ang nagsasalita dito ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya daw ang naglukmok kay Job. Oo, siya, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat si Satanas, mga minamahal, wala pong magagawa yan, mga minamahal, maliban lamang ko ipahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi mangyayari po pinahintulot ng mahal na Panginoon. Kaya ang nakikipag-upasala siya, mga minamahal, hindi naman sa demonyo. Hindi niya alam. Alam niya parusa ng mahal na Panginoon. Yun dumating sa kanya. Matindi po, mga minamahal. Napakahaba. Ano po yung karamdaman niya, mga minamahal, sa pangalawang kahilingan ng demonyo, mga minamahal? Pakibasa po. Minamahal, yung binigay ng demonyo na naman na karamdaman kay Job, mga minamahal. Sa Job 2:7. Amen. Praise the Lord po. Tsaka doon sa Job 7:5 po, mga minamahal. Yung tuloy-tuloy po yung basa dyan, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Job, sa kabanata 2, sa talatay 7 hanggang 10. Sa gayoy umalis si Satanas mula sa harapan ng Panginoon,
At pinasibulan si Job ng mga masasamang bukol na mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa kanyang puyo. At kumuha siya ng isang bibinga ng palayok upang ipangkayod ng langib. At siya naupo sa mga abo. Nang magkagayoy sinabi ng kanyang asawa sa kanya, namamalagi ka pa ba sa iyong pagtatapat? Itakwil mo ang Diyos at mamatay ka. Ngunit sinabi sa kanya, ikaw ay nagsasalita na gaya ng pagsasalita ng hangal na babae. Ano? Tatanggap ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama? Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job ng kanyang mga labi. Job 7, sa talatay 5, ang aking laman ay nabibihisan ng mga uod at ng libag na alabok. Ang aking balat ay namamaga at putok-putok. Amen. Tingnan niyo po mga minamahal. Napakahabang dalamhati po dumating kay Job mga minamahal. Kumusta po tayo mga minamahal? Ba't hindi natin salaminin ang buhay ni Job, mga minabago tayo mga tuwiran na hindi tayo makadalo ng dahil sa ating pag-aaral? Nang dahil sa ating negosyo, nang dahil sa ating trabaho, mga minamahal. Di ba, magkasya tayo sa ating tinatangkilik? Sapagkat napakalaga nga po yung pagsunod sa kalooban ng malapay noon. Ngunit sinasabi ko, seek it first the kingdom of God and His righteousness. Yun lang po naman ang magiging hiningi ng mahalapay noon sa atin, mga minamahal. Napakalaga po din ninyo si Job, mga minamahal. Buo niyang katawan, inuud, mga minamahal. Napakatagal. Kaya ang ating kapatid na si Job, mga minamahal, tingnan niyo po ang kanyang sinabi, mga minamahal. Bakit hindi pa ako namatay mula sa bahay bata? Bakit di pa napatid ang aking hininga nang ipanganak ako ng aking ina? Bakit tinanggap ako ng mga tuhod o bakit ng mga suso ng aking susuin? Sapagat ngayon nahihiga sana ako na natatahimik. Ako sana'y nakakatulog ng napapahinga ako. Tingnan niyo po, bilang tao mga minamahal. Minsan, wala namang si Job, matuwid siya. Nakita po natin binasa. Ngunit kahit papano, bilang siya po'y tao, nasasaktan din mga minamahal. Dahil sobra talaga mga minamahal yung dinanas niya. Wala po tayo sa kalingkingan mga minamahal. Yung pagkamatay lang ng 10 anak niya mga minamahal. Kaya nga mapalad yung mga namamatay dito po sa loob ng iglesia mga minamahal. Bakit po mga minamahal? Ang mahirap niyan kung namatay ka sa labas. Kung dito sa iglesia, maliwanag po ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Sa inyong pagkakatipon, nililinis tayo ng banal na dugo ni Kristo. At tayo po, mga minamahal, pinapatawad. Kaya kung anong mangyari man dito sa loob ng iglesia, binawian ka ng buhay, mapalad ka kapatid. Gumaganap ka ng kalooban na mahal hanggang sa huling hininga mo, mga napagpikit mo, mga minamakasama mo na ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tignan po natin mga minamahal yung kalupitan ng kanyang mga kaibigan. Ang sabi po dito sa Job 6:14, siya ay nang lulupaypay ay dapat ipakita ang loob ng kanyang kaibigan, kahit siya nang walang takot sa makapangyarihan. Siyang nang lulupaypay ay dapat pagpakitaan loob ng kanyang kaibigan. Kumusta po tayo, mga minamahal sa ating mga kapatid? Kung nakikita natin siya sa kapigatian, mga minamahal, maging ang tao na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, ibubuka mo ba ang kanyang bibig upang manghin at manglupaypay na mga maralitang salita upang masaktan, mga minamahal? Ganito po ang pag-uugali ng 3 kaibigan ni Job, mga minamahal. Unawain po natin to. Siyang nanlulupaypay ay dapat magpakita ang loob ng kanyang kaibigan kahit siya na walang takot sa makapangyarihan. Dito po sa Job 16:2, ako'y nakakarinig ng maraming ganyang bagay, maralitang mga aliw kayong lahat. Maralita, ibig sabihin talaga nakakasakit ng damdamin.
Mga minamahal, lahat ng tao ay nilikha ng mahal na Panginoon. Lahat ng tumanggap sa kanya, pabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, sila yung mga anak ng Diyos. Magsasalita ka ba ng maralitang pananalita, pang-aliw doon sa iyong kapatid? Maralita. Masakit. Ngunit sabi niya, kung kayo ang nasa kalagayan ko, anong sabi ni Job? Mga minadinggin po natin, mga minamalang matuwid na tao na nagmamahal sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga kapatid. Dito po, sinabi po ng Job 16:15, ngunit aking palalakasin kayo ng aking bibig at ang pang-aliw ng aking mga labi ay magpapalikat ng inyong hirap. Bika po tayo mga minamahal, mga kapatid, sa mga pangusap na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ano man nagawa ng iyong kapatid, mga minamahal, aliwin mo siya, mga minamahal, upang hindi siya matisod, mga minamahal. Kaya nga malinaw po yung sinasabi ng banal na kasulatan, ay iyong kaaway, ibigin mo. Hindi po ba, mga minamahal? Hindi ba ito po yung nangyayari kay Job, mga minamahal, yung kanyang kaibigan, mga minamahal. Hindi siya minahal. Mga maralita, masakit ng mga salita. Kalupitan ng kanyang mga kaibigan, mga minamahal. Kung siya daw, mga minamahal, ay nakikita niya tayo sa bawat isa sa atin, napipigatid tayo, unang lulupay-pay nalalayo na sa mahal na Panginoon. Tulad po, kapurihan lang sa mahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid na nanghinat ng lulupay-pay, may mga karamdaman. Ito po yung sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Na atin silang aliwin, puntahan, aliwin. Muli, dito sa Job 16:15, ngunit aking palalakasin kayo ng aking bibig at ang pangaaliw ng aking mga labi ay nagpapalikat na inyong hirap. Tinan niyo po yung may mga karamdaman na kapatid natin. Binibigyan po natin ng kalakasan, mga minamahal. At sila po yung lumalakas, mga nakakapanumbalik. At ang kapangyarihan at pag-ibig na mahal kumikilos sa ating mga kapatid. At narito, sila po yung nanunumbalik, mga minamahal. Huling talata na lang po, mga minamahal. Sana po, mamili po tayo, mga minamahal. Dalawa lang po ang pupuntahan ng mga Kristiyano, mga minamahal. Ipanalangin natin, mga minamahal, inihiling ko din, hindi naman siguro makakasama kahit sino makapakinig dito. Mga minamahal, ipanalangin natin ang ating mga kapatid na Israelita. Bakit, mga minamahal? Israelita po tayo, mga minamahal. Tayo binhi ni Abraham. Ang bagong langit at bagong lupa ay ang Jerusalem. Ang mananaan lang doon ang mga binhi ni Abraham, mga minamahal. Tayo po, ang sabi ng banal na kasulatan sa Galatia, mga minamahal, 3:29, lahat, mga minamahal, na sumampalataya sa mahal na Panginoon, lahat nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, kahit sino pa man tao yan, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, sila nga ang binhi ni Abraham. Hindi natin pinapanalangin yung ating mga kapatid na pipigati ngayon. Darating tayo sa pagharap sa mahal na Panginoon. Di ba Israelita ka rin? Ba't hindi mo ipinanalangin yung mga kapatid mo doon? Wala makakapasok sa langit kundi yung binhi ni Abraham lamang, mga minamahal. Tayo po, na sinasabi ng banal na kasulatan, na sumampalataya sa mahal na Panginoon. Nagpabautismo, kahit anong lahi, mga minansabi ng banal na kasulatan, pag isinagawa ng taong ito, sila nga ang binhi ni Abraham na pinangakuan po ng kaligtasan. Kaya panalangin po natin, mga minamahal. Ating kababayan, pagpalain na mahal na Panginoon ang kursada natin, mga minamahal, Talipaw Victorious Peace Mission, mga minamahal. Pag-ibig, unawain po natin ang salita ng mahal na Panginoon. Huwag tayong manalangin sa sarili lang natin. For God so loved the world, and He gives His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. I will call them my people which are not my people, and beloved which is not I beloved.
Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayat, at ang hindi ko iniibig ay aking iibigin. Kung mataas ang aking pangalan sa lupa, lahat ng tao sa akin din lalapit ko. Itong pangungusap na ito, mga hindi lang sa atin, mga kababayan natin, mga hindi pa nakakilala. Napakaliwanag po ang sinasabi ng banal na kalatasa. Huwag po tayong makasarili, mga minamahal. Iyak po natin sa mahal na Panginoon, sapagkat lubos na tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Hindi bakit tayo naaawa? Tayong lahat ang dahilan, lahat ng tao inibig at minahal ng mahal na Panginoon, sapagkat lahat nga po ng tao ay kanyang nilikha, mga minamahal. Alam ng mahal na Panginoon bawat panalangin natin, mga minamahal, baka yun po yung magiging dahilan, mga minamahal, na harap tayo sa hukuman, kikwestiyonin tayo, mga minamahal. Mananawa sa loob ng iglesia ang pagmamahal, ang pagtutulungan, pagdadamayan, pagbabatian, pagpapalakas ng pananampalataya ng bawat isa, mga minamahal. Mananawa sa loob ng iglesia ang pagmamahal, walang kinikilingan, walang inaayunan, pantay-pantay, nagtutulungan, nagdadamayan, nagpapalakas ng pananampalataya ng bawat isa. Huling kuwan na po, pakibasa po. Ito po, paalala po sa atin. Unang Tesalonica, praise the Lord po, Bible reader po, mga minamahal. Praise the Lord. Bible reader po natin, mga minamahal. Mga kapatid, last verse po, pakibasa. Amen. Praise the Lord. Last verse po. Unang Tesalonica 5:14. Ito po yung masasalamin natin tungkol doon sa buhay ni Job, mga minamahal, doon sa kanyang mga kaibigan. Paalala po ni Apostol Pablo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ng Apostol Pablo sa mga tiga Tesalonica. Last verse na po yan. Ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. At aming ipinamamanhik sa inyo, mga kapatid, na inyong palalahanan ang mga manggugulo. Tatlong kaibigan ni Job ang tinutukoy po dyan. Amen. Tuloy po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ng Apostol Pablo sa unang Tesalonica, kabanata 5, ang talata po 14, ito po sinasabi, at aming ipinamamanhik sa inyo, mga kapatid, na inyong paalalahanan ang mga manggugulo, palakasin ang mga mahihinang loob, alalayan ang mga mahihina, at maging mapagpahinuhod kayo sa lahat. Amen. Ayan po, yung kabuudan po na ating binasa, mga minamahal, dito po sa kay Job, mga minamahal. Ito po, salamin natin si Job hanggang sa kanyang kaibigan, mga minamahal. Hanggang dyan na lang po, mga minamahal, lahat ng kapurihan at kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Sa'yo maasa, kaibigang tapat at sandigan. Sa'yo nagmumula kapayapaan, kabutihan, kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, iwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asang kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang, nanatili ang labis na kagalakan. Mga pangako mo, ako'y lumalapit
pag-alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, pahingahan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig ko. Mga pangako mo, liwanag at kapal. Sa bawat sandali may pag-asa't kanlunan. Mga pangako mo, kailan ito'y galang. Nanatili ang labis na kagalakan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa't kanlunan. Mga pangako mo, naglay ka lang. Nanatili ang labis na kagalakan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Napakinggan po natin mga minasalita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Every day, we face struggles. May trials, may mga pagsubok sa ating mga buhay. Pero ang tanging nating kalakasan, forcing us to move on, move forward, are the promises of our God. Pangako ng ating mahal na Panginoon. Assured tayo, mga minamahal, that in the near future, darating ang mahal na Panginoon upang ikaw at ako'y babalikan ng Diyos. Dadalhin tayo sa dakong tinatawag na kalangitan. Wala na daw papatak na luha. Wala na kahirapan. Sasapiling tayo sa piling ng ating mahal na Panginoon. That's our hope. Yan ang ating pag-asa. Yan ang ating kagalakan na sa bawat araw tayo ay nananatili naglilingkod sa Diyos. Nagsusumikap magsipaganda para sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa oras ito mga minamahal, tayo lang dito malangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapay ng Jesus. Maraming salamat sa iyong mga salita. Bibigay sa amin ng tatag, kalakas, na kung ito'y aming panghahawakan, mawawalan takot sa aming mga puso. Makakakbang kami na may kagalakan, naghihintay sa iyong muling pagbabalik. Panghawakan mong bawat sa aming malapay noon. Kung wala ka sa aming buhay, wala kaming magagawa. Ikaw ang aming kalakas. Sa panalangin na aming ginaganap ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, saan man kayo naroon sa oras na ito, meron 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang Diyos na nagkatawan tao upang ikaw at ako mga minamugma ng buhay walang hanggan. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat ng tao. Walang taong walang kasalanan, lahat tayo nagkasala. Pero kung tayo magsisisi mga minamahal, hindi tayo magsisi sa tao, kundi sa Diyos mismo. Sapagat buhay ang Diyos, nakikinig sa bawat panalangin na meron tayo. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, kapag ikaw ay mabautismuhan sa pangalan ni Jesus, tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo.
mapapatawad ang iyong mga kasalanan. Ito ang pangako ng Diyos, mga minamahal, na kapag ating ginanap ang mga bagay na ito, patunay na mga minamahal na tayo sumunod sa kanyang banal kalooban. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ang ating mahal na Panginoon. Habang tayo nagpapatuloy, hindi tayo tumitigil. Sa bawat pagpupuli natin ginagawa ng araw-araw, nararamdaman natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ngayon sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa Diyos ay hindi po paglipat ng relihiyon, ngunit pagkaalam ng katotohanan. Hindi na tayo sumusunod kung anong sinasabi ng relihiyon, kundi kung anong sinasabi na ng mahal na Panginoon. Kapag tayo naging isang born-again Christian, hindi ito relihiyon, kundi ito'y pakikipagrelasyon sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin nyo, mahal na Panginoon Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking nakapakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalan, Jesus. Amen. Praise the Lord. Kami na lang po dakilang Diyos ang banda sa iyong pangalan namin. Pinakamamalapin ni Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo. Sumunod sa iyong banal kalooban. Ano man kanilang dahilan kayong paglapit sa iyo, ikaw tumugon sa mga kaparaanan. Walang bagay na posible sa iyo. Walang bagay na mahirap sa iyo. Hindi hadlang ang layo. Hindi hadlang ang anumang bagay. Kung sila yung aabutin, magkakaroon ng katuparan ng kanilang panalangin. Sa panalangin na aming gagamit ng Malbanggis sa Estrada, Almeida. Panalangin kayo mahal na Panginoon, patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat kanilang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Nawa hindi unat ulito ng kanilang paglilingkod, si Malapalang nawa ito mahal na Panginoon. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo lang po mga minamahal, tuloy-tuloy na po sa ating po mga panalangin. Personal, ay kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin sa iyong salita. Kapag amin maramdaman sa Santong Espiritu, may kapangyarihan pala, kami palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras ito, sa pandalangin namin, gagamit ng sa Estrada, Alameda. Aming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Lahat ng gawa ng kaaway, aking sa ating Jesus mighty name. Makapababay sa iglesia, mapalalamig, palulupaypay, kasautin in Jesus name. Be healed in Jesus name. High blood kasautin in Jesus name. Leukemia kasautin in Jesus name. Unbelief in Jesus mighty name, by the power of darkness, in the mighty name of Jesus, because of Jesus mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo na po mga minamalay tumayo bilang pananampalataya, mga minamahal. Ang ating, tayo po itatalon 3 beses sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. At talagang nga napatunayan ito na napakaraming mga Kristiyano. Amen. We heard testimonies on this na kapag kanilang ginawa mga bagay pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay nakakamit ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God.